Sumasahod ka na dyan, kuya. Ay, na-upload niya. Vlogger. So, May content niya yung podcast. Hindi, tapos papatakpan niya. Ano niya isa kanina? Kahapon sa daan lang ginawa. Kahapon busy ako. dami na patato sa'yo, kuya. Hindi sa ano? Ano yan? Deliver. Nagtatato ka rin ng kilay, kuya. Hindi. Bugi pa tatong kilay. Naglalaylay. Yan nga lang. Pag tumanda na. Sa microblade pwede. Micro, nagmamicro ako yan. Pero makakilala. Magkano? Ano yan din ah? Buksan mo. Yan na. Huwag kang mag-oo ka lang.
dyan. Kuya. Wala. Ren, steady man yun sa... Walang Hindi ako mahulo.
talaga dito.
Shaket na. Shaket. Hindi. Hindi na umul. Ibig sabihin, matsapang. Isang kilo. Nakapuot ka malang din na, babe. Na? Wangi bro. Sino? Ganda mo bakit? 20 minutes. Ibang building yung pinuntahan niya na.
sa daw siya. Ganun pa pala, yung panas, nagparti niya.
Yung bipantin yung pang... Bipantin. Bukas ulit. Hindi, pantin. Itong gabi. Bipantin. Hindi, pantin. Baka meron pa yung kalamot. Yan na kuya? Hmm. Ayan. Thank you. Pupunta sa amin. Laman. Continue dyan. Kalokohan ko lang dati. Kalak. Happy New Year mga kapatid. Oh, maulan dito ngayon sa Dubai, bumabaha. Oh, konting ulan lang, baha na. Yan. Maulan ngayon dito. 2 araw na. Pag-ulan. Kunting ano lang, bumabaha. Ayun, oh, may kumakamot ng itlog. Guys, mag-end na ako. Maraming salamat sa mga sumuporta sa bago kong tinatuan sa taong 2022. Maraming salamat guys. Kumusta ang mga New Year nyo? Guys, maraming salamat. Mag-end na ako. Happy New Year everyone.